Good morning mga kahabis. Ngayon mga kahabis, kahapon kasi wala ako dito. Ah, Tiniba nila yung saging, ito yung puno, masaba. Ayan. Tapos ngayon mga kahabis, may research ako kasi, na-research ko to na pwede to sa mga chicken na malalaki. Mga 3 months to above. Pero ngayon mga kahabis, try natin to ipakain sa sa mga sisiw natin na 1 month old na pa mahigit. So mga ka-agrip, kailangan ko tong muna linisin. Yung na to, yung trunk na to. Kukunin natin to yung yung stem niya. So ngayon, ko to, lilinisan ko, tapos kunin ko yung mga malalaking trunk niya na stem na malalaki. Ang ikukunin ko lang dito itong ito, yung stem niya, inner stem, kundi yung ubod niya. Yan mga ka-agri. Kunin natin yan. Kailangan ko munang gamitin itong itak ko ito para tabasin yan, mga ka-agri. Yan o. Kukunin natin ito mga ka-agri kasi kahapon pa to. Yan o, may na, sira na. Kaya pag tabasin natin to para makuha natin yung magandang tawag nito, yung stem ng saging ng saba. Ito niya mga ka-agri, yun ang ganda. Ito pala, maraming nutrients to, mga benefits nutrients makukuha natin. Mamaya sasabihin ko kung ano. Ito muna, linisin natin to. Kunin to yung mga malalaking trunk na stem dito, ito outer, ito yung inner stem. Kukunin natin to kasi sa sisi ko ipapapatuka. Ito naman, itong hanggang dito, pwede to pag malalaking chicken na mga 4 months to 5 months to. Kaya potential natin to na pwede natin gawing patuka sa manok. So may alternative na naman tayo mga kahabis. Yun. So mga kabusing, medyo na mga kahabis. Ito ngayon, pag sa mga malalaking sisiw na 3 to 4 months, ito pwede na tong gayatin. Ito pwede na tong maging nila, patuka. Ito. Gayatin to siya. Paggayat, tapos kailangan mo nang bayuhin o tatadta rin ng pino para ihalo sa pigs. Pero ako ngayon, ang kukunin ko ito muna kasi maliliit pa. Takot ako baka di pa sila matunawan. So ito muna yung tawag niyan, ang stem niya na inner, yung pinakagitna, tawag nito ubod. Ito siya. Maraming pwede rin ito sa tao mga kahabis. Mamaya isasabihin ko anong mga benefits dito para sa tao din. Okay, linisan ko muna to. Kukunin ko muna tong inner na para papatukaan natin. Tapos magamit ko rin to para sa sarili ko, pagkain din. Okay, ito na yung ipakain natin. Ito pwede ko rin itong gawing juice. Ito pwede itong magawang juice. Healthy pala to. Isasabihin ko sa inyo mamaya ang benefits ito. Itong inner na tawag to stem. Tawag nilang sa tawag dito, ubod ng saging. Ito yung pagkain na sa ibang bansa, ginagawa nilang gulay ito. Tapos ginagawang juice. Tapos ilalagay sa bote para ma-preserve, para mainom. Maraming benefits pala to mga kahabis. So ito na siya. Ilagay natin to dito. Tabi muna natin ito para mamaya natin yan tadarin para ito namang mga na to, itong mga mga binalatan ko na trunks, balat ng trunks dito.
Dito naman gagawin ko itong compost mga kabords. Pakita ko sa inyo yung mga compost bin ko na open. Ito ito yun. Ito yung maliit na compost bin ko. Yan. Dito ko nilalagay lahat ng mga dahon, ng saging, sa trunks, tapos yung mga dahon ng mga tuyo. Hinahaluan ko yan para mas maganda. Nilalagyan ko rin ng eggshells, nilalagyan ko rin ng karton ng eggshells din para kompleto. Ito yun naman dito. Ito yun. Ito naman sa kung malaking compost bin. Dito tinabunan ko ng ng mga ng saging trunks, yung mga balat. Kasi nga kompleto na yung ko ngayon. Tawag nito compost, kasi may manure na ako, kasi may nilagay ko na yung manure ng mga ipot ng mga manok ng mga sisiw. Yan, tinakpan ko siya kasi nga para hindi siya mangamoy. Yan, tapos ito kusang mabubulok to dito. Ito yung panglagay. Yan, kasi nga para iwas tayo pusoy sa amoy, baka maamoy ng kapitbahay natin. Yun. Yan, ito. Malaking bagay ito sa akin. Nung nagtatanim ako ng mga gulay. Ito yung mga compost bin. Yan. Mayroon din akong isang way paano. Ito yung compost ko na galing sa kusina. Ito yan siya. Yan. Yan medyo nabubulok na. Ito naman yung galing sa kitchen waste ko. Ihalo ko naman yan. Pag puno nito, itatabi ko to. Pero hahaluan ko pa rin to ng ibang mga tawag nito, kagaya ng yung mga dahon, eggshell na karton. Itong kagaya nito, yan pipinuhin ko to, ihahalo ko dyan kasi madudurog din to para kumpleto tayo, may carbon din. Okay, tapos ito may dahon para may tawag nito tawag nito sa sa dahon na nutrients, kasi yung mga balat yan, potassium. Tapos ito naman carbon. Yung isa naman yung para sa dahon, kalimutan ko yung terms, yung mga leaves na para sa mga ang tawag dito, potassium saka nitrogen. Yun, yan. Ito naman ka bulbs, dito ko nilalagay siya sa lupa na to, kasi pagbasa ko nito dito, natutulo yung natutulo yung mga yung nutrients niya. Ayan tapos dito sa ilalim marami yung bulati. Yan. So yung bulati yan, kinakain nila yung mga tapos pag nag-iipot yan, may makukuha tayong nutrients na yan, yung mga ipot nila maganda yan, kasi yan, vermicompost. So yung lupa na to mataba na kasi nilalagay ko dito. Dito kasi after dito ko nilalagay lahat, kasi after that, so maraming nutrients nilalagay. Pagka tayo matapos ito, tataminiman ko na to, kagaya nito ngayon. Dito ko lahat nilalagay yung mga compost ko ang galing sa kitchen waste. Diyan ko nilalagay una. Tapos ngayon nung tinaniman ko na ng tawag ito, bataw. Yan, tingnan mo mga habis. Grabe kataba nito, yan apat to siya, nagdikit-dikit. Tingnan mo yan siya. Yan, ito na yun siya, ang resulta. Ito yan may bunga na hindi ko na na-harvest pa. Ito, mga bulaklak na yan Yan. Tapos tingnan mo dito ang lago na yan. Yan. Yun yun yan. Yan ito, daming mga bunga, mga bulaklak yan. Yun. Hanggang dito yan. Ito. Yan na mo. Yun. Ayan ang resulta ngayon. Tapos, yan. Tapos dagdagan ko na lang yan siya dyan ng lupa ng compost. Yan. Ayan. Dalagay ko na ng topping siya ng compost lagi para may pagkain sila, lalo na pag namulaklak na, para mabuo yung bunga. Yan ang purpose niya ng mga kahabis. Kaya ito yung mga gawain ko dito araw-araw. Pag may nakita akong mga gumagawa din ako ng mga compost. Yan.
Tapos may marami akong mga compost dito. Sunod, pag-usapan natin yan. Dito muna tayo na portion, mga kahabis. Ito mga kahabis, may pahabol ako. Itong mga balat ng saging din sa trunk. Pwede mo rin itong tatarin na ganito. Ilagay mo sa sa lupa, sa may gilid ng puno ng tanim mo. Kasi pag din to, makukuha nila ang nutrient dito para pag natutuloy siya, siyempre nagkakatas to. Pupunta sa lupa, na-absorb nila sa mga kahabis yan. Ito yung another tip ko. Yan. Lahat ng mga ganun ko, kasi may mga trunks, ginagawa ko to para isang potential nila, may pagkain niya sila araw-araw. Yan. Mga kahabis. Additional tip ko yan mga kahabis. Ito na yun mga kabis. Ito muna ang kukunin kasi konti lang naman ang kailangan natin. Mga dalawang araw ko to kasi i-rep ko to para hindi masira. Ito na yun siya. Yun o. Yan. Yan siya. Yan, dalawa. Tapos try ko mamaya kasi pwede ito rin gawing juice Mga kahabis, ito na yung in-harvest natin kanina. Nakuha doon yung ugod ng saging. Gagayatin ko na kasi alas 10 na mga kahabis. Ito para i-prepare natin para sa patuka nila mga alas 10:30 to 11 mga kahabis. Alas 10 na kasi. Ayan, gagayatin natin to. Ayan. Alam mo mga kahabis, alam niyo ba, maraming makukuha palang nutrient dito sa stem na to, sa sahan ng saging. Ito yung trunk nya, may makukuha pala tayo niyan, pati kasama to. Ang kuha natin na nutrients ito mga kahabis, marami, mga 8 ata. May potassium, vitamin C, vitamin B6, magnesium, saka may copper, tapos iron, tapos manganese. Then may carbohydrates din to mga habis. So kompleto to. So maganda talaga to na option. Ito natin pampatuka sa mga halaga natin na hayop. Pati baboy din to, pwede sa baboy. Usually sa baboy to ginagamit. Ngayon ko lang alam na pwede din para sa mamanok. Ngayon sa sisot, na-try ko to. Pero ang gamit ko naman yung stem nya, yung pinakaubod. Kasi may nutrients din dito sa ubod mga mga kahabis. May to para sa ang juice benefit ng stem nito. Yung juice of the banana stem helps flush out kidney stones, di ba? Tapos yung syrup dito naman ay sa stem gives relief from cough, para sa ubo, para sa kidney stone din para to. Mga habis. Yun mo, daking benefits pala nito. Yun. Tapos ito naman din, hindi naman ako doktor, na-research ko rin to. Hindi naman ako doktor mga kahabis, pero nabasa ko kanina pangmaga. Kasi para anong benepisya rin to para pagpatuka sa salunok. Ang pala health benefits nito, prevent diabetes pala, detoxification, pwede rin reduce weight, pagpa-reduce, pagpapayat po, tapos prevent kidney issues. Yan, yun ang mga benefits nito. Tapos anemia, constipation, tapos reduce bad cholesterol, regulates blood pressure, prevent urinary tract infection. Yun ang mga health benefits dito. So maganda to para prevent din yung mga, kung sakali may mga sakit silang ganito sa mga alaga natin. Yun ito yung pala ang magandang benefits nito. Yan yun, saling naman natin ito dito. Yan. May na na to kanina. Tama na siguro to kasi marami na. Yan, kasi lalagyan ko pa to ng marami na to. Lalagay ko pa to ng tawag nito, yung darak. Yan.
para kumpleto. Lagyan natin ito ng darak. Yung sa darak ng mais. Yan, no? Yun. Yan. Okay. Tapos na to. I-prepare na to para mamaya. Mamaya kundi pakain na natin to mga kahabis. Mga kahabis, feeding time na to. Alas 10:30 na. Feeding time ulit. Ito, try na natin yung sinap natin na ubod ng saging. Yun na yun siya. Yun. Sana magustuhan nila. Sa tingin ko magustuhan kasi medyo masarap eh. Sa tikman ko nga kahit kunti. Yan. Yan. Kulit. Yan. Yan. Oops. Hello. Hello. Grabe. Nakakulit talaga. Yan o. Yun o. Yan. Yan na mga guys. Mga kahabis o. Yan o. Hindi pa rin sila natuto. Nagtaapak pa rin sila. Yan, mamaya yan, maghihilera na yan. Yan, yun. Yan sila sa umpisa. Yan, yan, di atis. Malaking bagay yung ginawa nating DIY na patukaan nila guys. Mga kahabis, yun o. Yan, parang nagustuhan nila. Sarap na sarap sila. Yun o. Yun o. So, ito guys. Sige na, babay na guys. Ito na sila oh. Saya talaga. Saya tingnan nila oh. Yun oh. Yung isa talaga oh, pasaway itong malaki oh. Yun oh, inapakan talaga yung kanin niya oh. Yun, ayaw talaga yung pasaway pa rin yung iba. Pero hindi na naman natatapon yung pagkain nila. Kasi nga hindi siya masyado malawak. Ayan. Okay.